Amen. A blessed morning sa ating lahat. Welcome to our Sunday worship service. What a blessing. Amen. Praise the Lord. Una po, nais ko muna pong batiin, of course, ang ating mahal na pastor, Pastor Pro VR Cadeliña. Palakpakan natin mga kapatid. Good morning po, Pastor. Also to our patriarch, Pastor June. Ayan. To our pastors, Pastor Ver, Pastor Dennis, to our preachers, members, at sa lahat ng mga bisita natin this morning. Good morning po sa ating lahat at tayo po'y tumayo and let us praise the Lord and sing. Our first song is Standing on the Promises of God. Amen? Standing on the first. Standing on the promises of Christ, my King, through eternal ages, let His praises ring. Glory in the highest, I will shout and sing. Standing on the promises of God, standing, standing, standing on the promises of God, my King. Our second song, Blessed Assurance, Jesus is mine. Amen? Let's start from the first verse. Sing, Blessed Assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Herald salvation. Now, this is my story, this is my song, urging my
last verse. Perfect submission. Now, this is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Amen. Let us sing our last song, When We All Get to Heaven. Amen. Praise the Lord. On the first verse, sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Second verse. While we walk down winding pathway, clouds will overspread the sky. But when crowding days are over, not a shadow and sun. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Third verse now. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one day's long-evening glory will not cost us life and grace. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. On the last verse. Onwards to the Christ before us, to reach beauty will be home. Soon the pearly gates will open, we shall tread the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. And all of God's people say, praise the Lord. Let's remain standing. Let us have our Bible reading and opening prayer. Morning to everyone. Thank you so much, Pastor June, for the privilege. Thank you so much, Pastor Proby. Yan kadagiti amin na Pastor, kan kadatay amin nga sa good morning. Let's open our Bibles in the book of Psalms, chapter 100. Book of Psalms, chapter 100, verses 1 to 5. Psalms chapter 100, verses 1 to 5. Outside, page number, Japay Bible 714. Nung nasarakan yun, outside, say Amen. Amen. The verse 1 in English, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord He is God.
It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people, and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His name. Verse 5. For the Lord is good, His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Praise God. Agkararak tayo, Lord, we thank you so much. Anyan ang nagdakil ngayat mo kada kami, Apo. Thank you so much. Thank you ti panay salakan mo kada kami, Apo. Digiti biyag mi, irukdoy mi ken ka, nga pagdayaw, ay hindi na, Apo, iti maudi nga anges, ti biyag nga ipaay mo kada kami. Lord, thank you so much. Ti panay salakan mo kada kami. Ipaay mi ken ka, ti amin na panagdayaw, ken panagyaman. Kat agyaman kami, Apo, uray ti pastor nga ipaay mo kada kami. Thank you so much. Once again, Apo, pag-ibendisyonan dito nga panagdaydayaw mikin ka, yan amin kada kami, Apo. We thank you. We ask all these things in the name of Jesus. Amen. Amen. Please remain standing. Let us sing one song. I know who holds tomorrow. Amen. Let us sing from the first verse. Say, I don't know about Praise the Lord. Good morning, HBBC family. Amen. You may please be seated. Thank you very much. A blessed morning, and thank you so much, Pastor June, and then our senior pastor, Pastor Pruby, for this opportunity. Amen. Kadagiti kakabsat nga naka-join kanya tayo sa kanilang mga iba't ibang platform
mapa-Facebook man, YouTube, or Zoom, magandang umaga po sa inyong lahat. Alright. So this morning, for our announcement, wherein it must not only be heard, but I believe it's a privilege for us to be involved and participate sa mga bagay-bagay na may mga announcement po tayo, ay sana hindi lamang po dadaan sa ating mga pandinig, bagkus tayo po'y manalangin upang sa gayon ay kung paano tayo may involve sa mga bagay na ito. Una po dito, ongoing po ngayon ang preachers speaking engagement po ng ating pastor sa Candon, Ilocos Sur. Okay? So, mamayang hapon po ay more or less 400 po yung mga audience, more than 20 pastors ang mag-attend po mamayang hapon. So, pag-pray po natin ang ating pastor, ang kanyang boses, kanyang kalakasan, favor at blessing ng Panginoon, at ang kanyang palaging sinasabi, panalangin, fruit that will remain. Alright? And long-lasting impact of the Word of God sa mga puso ng mga tagapakinig. Alright, so meron din po tayong mga kapatiran na nag-celebrate at magse-celebrate ng kanilang mga birthdays. Okay? Amen. Last Thursday, that was August 28, birthday po yung anak po ni na Preacher Glenn sa Hawaii, si Brother Sandro Cadeleña. Amen. Praise the Lord. Gayon din po nung Thursday, birthday po ni Brother Glenn Caliba of Batak Paway Outreach. And then, yung anak din po ni na Brother Glenn Lista sa Dingras, si Amira Lista. Pambira, lahat may Glenn, ha? Amen. Praise the Lord. And then, last Friday, that was August 29, HBBC Bacara, Harmony Madamba, and Hazel Balete. Praise the Lord. And in HBBC Pasukin, Eloisa Lagaso. Okay. Yesterday, Sister Hazel Gabak of Australia celebrated also her birthday. And also, Brother Raymark Galam of HBBC Hawaii. Amen. Praise the Lord. And today, August 31, alright, magbe-birthday po sina Brother Rohel Bayani Jr. and Brother James Medrano sa Pasukin. Amen. Praise the Lord. And then, mga wedding anniversary po dito, last August 30, yesterday po, Brother Ninong Loni and Ninang Bing celebrated also their wedding anniversary. Amen. So, ti apo iti adadapay kuma nga mga ramat iti bibiyagyo kakabsat. Okay. So, let us acknowledge also mga kapatiran po natin na kasama po nating nagwo-worship sa Panginoon sa umagang ito. Okay. So, unahin na po natin ang ating main, okay, HBBC Bacara. Praise the Lord. And I think nandito po yung mga kapatiran natin sa Bintar Outreach. Alright. Amen. Praise the Lord. Mga sarat, nandito ba? Mga sarat? Amen. Praise the Lord. Pambira. Sa bali lang nga talaga kakabsat, no maka-fellowship mo, digiti kakabsat iti apo, mga kapatiran, mga kapatid. Okay, so this morning in our main sanctuary, we have also a first-time visitor in our midst. Okay, kung ang pangalan po ninyo ay matawag, maaari pong tayo po'y saglit na tumayo so that you will be recognized. We have here Ma'am Frances Ann Balgua, Barangay San Vicente, Bacara. Nasaan po siya? Ayon, praise the Lord. Amen. Oh, in-invite po ni Dinmar Gakula. Praise the Lord. Oh, okay. Alright. Punta naman tayo sa
HBBC Lawag Sanctuary. Amen. Praise the Lord. Ayan, good morning po. Nandyan din po yung mga kapatiran natin sa San Nicolas. Amen. Alright, HBBC Pasukin. Ayon. Oh. Narasay kay Pelang kakabsat. Alright, HBBC Claveria. Amen. Praise the Lord. Ayon. Good morning. Alright, proceed po tayo sa ating mga outreaches. Okay, Dingras Outreach. Alright, ayon. Good morning po. Alright. Oh, okay. Alright, bago po tayo magpatuloy. Alright, kasama din po natin ang ating mahal na Senior Pastor, Pastor Pruvi. Magandang umaga po, Pastor. Amen. Ang bira. Gandang lalaki naman ang ating Pastor. Amen. Praise the Lord. Oh, okay. Have to say something po, Pastor. Okay, maraming salamat. Binabati ko kayong lahat na mga bigat yung amin kakabsat. Greetings from Candon, Ilocos Sur. We are now very much ready. Amoy mat, schedule tayo di Domingo. Nakaset ti body clock tayo. So nga 9:30 pa yung mga rugiti service dito ita. So we are still in the hotel. We are so thankful to God for the privilege. It was just a dream nga maka-hotel kami mo dito. Dakam ka dito makungko na nga Van Gogh Hotel. It's a premier hotel. It's one of the best hotels in perhaps in Ilocos Sur. Kat praise God for the privilege. Nagpintas na ito adat likod ko na perming tiles amin. Dito kami chinek-in ng church. yung host pastor. So I will be speaking today in a church anniversary. Kat tunumalam, there are 22 pastors and churches who will come. Gumawgawawa da, that is the word. Gumawgawawa da mo't kakabsat nga makangeg kadagiti principles nga makatulong nga mang-improve pa kadagiti ministries da. So nga thankful ak ti Apo, nakaimbag ti Apo kada tayo, the leadership kan iti kooperasyon tayo kakabsat, and I can use that as an illustration to our sa aking preaching ngayon. Anyway, today is the last Sunday of August. Ket limang Domingo the prayer meetings in between. Ket praise God kadagitoy nga services tayo ket naipreach wenno naiburay dagiti sao iti Apo. Iso nga, what made this whole month in our life meaningful, kat saan laeng nga dagiti material blessings nga natanggap tayo. No di kat jay sa uti Apo nga naikasaba kada tayo. Imagine nyo kakabsat, the word of God was our source of comfort. Kadagiti adu nga parikot kan problema, dagiti nga gantay nga sa uti Apo tinang lawlawag dagiti pampanunod tayo. It became our source of correction. Digitay mali nga ways, mali nga panunot tayo, babaan ka digitay preaching na i-correct. It was our source of challenge. No kasta nga medyo aglamiis tayo, we have been challenged by the Word of God. Iso nga, I just hope and pray na dati whole month of August, kat adadapay nga nag-grow, ti pamati tayo, kanti spiritual life tayo. Kat kakabsat, uri adot blessings nga natanggap mo. Again, what made this whole month really meaningful, kat jay pa nag-grow tayo, babaan kadagiti sasao iti Apo. So today, I'm excited. It is sa uti Apo nga ma-share man ng kada tayo amin kakabsat. Amen? Okay, so maraming salamat. Good morning kada kayo amin. Thank you and continue to pray for us. God bless. So Lord, thank you so much, Pastor Pruvi. Tuloy tayo. As in our service this morning. Alright. Ayaw ako nito Yung wow na wow. Praise the Lord. Okay. So we have also here do we have Lasam Outreach? May video po ba yung amen? Praise the Lord. Ayun, no? Oh, amen.
Pambira. Ayos. Praise the Lord. Okay, next we have Apari Outreach. Oh, amen. All right. And then we have Tugegaraw Outreach Kalyangan Family. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Amen. Praise the Lord. And then we have also our brethren abroad. We have the Australia Outreach. Okay. Nasaan po kayo mga kapatid? Ayun. Alright. Nakita ko si Brother Dexter kanina. Oo. Ayun. Hong Kong Outreach. Oh, andyan po sila, yung mga kapatiran natin sa Australia. Yan, amen. Praise the Lord. Yan, pambirang ganda naman dyan. Amen. Okay, mga Hong Kong natin, mga kapatiran sa Hong Kong. Ayan, okay, paki-flash na lang lahat. We have also here in Hawaii, Tita Minda and Nanay Josefina, Sister Teresa, Sis Annalie, Sis Kathleen Visitacion, Brother M, and we have also our brethren in California, Ninong Rene, Ninang Rina, Ninang Puring, Canada, Sister Risa Akibay, Sister Raquel, Brother Eugene, amen, and Sister Marlene Lagasca. So our local viewers, we have the Martinez family, and then we have Sister Louie Galamay. Okay, so meron pa po tayong first-time visitor dito sa ating main. We have Ariel John Abihar. Okay, Santa Filomena, Barangay 11. And then we have also Carl Omengan. Amen. Praise the Lord. Ayun po sila sa likod. Welcome to HBBC. Tayo po ay magsitayo lahat. Okay? At awitin po natin ang ating welcome song. Amen. Let's sing Welcome to the Family. Let's go around on the second stanza. Amen. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. And may we always sing to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lead on. May we learn to love each other more each day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Let's go round. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always please to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lead on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray,
to His name. On the first verse. Down at the cross where my Savior died, downward for cleansing from sin I cried. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abides within. There at the cross where He took me in. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Oh, precious fountain that streams from sin. I am so glad I am entered in. There Jesus leads me and gives me pain. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. On the last verse. Until His time is rich and sweet. As for soul and the Savior's feet. Lasting today and be made complete. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. May we ask for Sir Rex Asidera to pray for the offering. Let's pray. Apo, agyaman kami, apo, itang abigat, apo, da kami, apo, iti balay mo, tapos sakit na tipon-tipon kami, ngaw may agdaydayaw kanyam, Lord. Kahit sabi ko, ma Lord, taribayan na kaming enaldaw-aldaw, kastamet, apo, iti pastor, may apo, iti kadana, apo, iti kando nita, salak ni Bambida. Kahit sabi ko, ma Lord, i-bless mo, apo, iti nga offering mi, itang abigat, bendisyon na met, apo, di kiti pagsapulam ming enaldaw-aldaw, di kiti tingam dawaten, tingam na Jesus, Amen.
Amen. Praise the Lord. Thank you, orchestra. Once again, let us all stand. Let us sing Born to Win. Start from the first verse. Say, born in the world of sin, hopeless and lost, hopelessly searching for love, the word of faith, the way I could be. Then the Savior came my way, He turned my darkness into day, and on that day I was born again. Praise His name, I was born to be. Born to be, hallelujah. I was born to be. I'll never give up, never give up, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to be. Last verse. Since I began to run this race, many the trials I have faced. Mountains so high, valleys so low, and rivers so wide. No need to worry, no need to fret. Things may look bad and over yet, but we will with me until the end. How can I lose when I was born to win? Born to win, hallelujah, I was born to win. I'll never give up, never give up, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. Amen. Let's all please be seated. The love of Jesus knows no limits. It reaches every nation, every generation, and every heart. The message remains the same. Jesus saves, and His love is for all. Let us listen as the kids remind us that His love is for all around the world. Give a story to tell the nations, that shall turn them from darkness of night. A story of justice,
Amen. Praise the Lord. There are people all around the world. Let us sing. Let us all stand. Send the light. On the first, there's a call from stream for the restless waves. Send the light. Send the light. There are souls to rescue. There are souls to save. Send the light. Send the light. Send the light. The blessed gospel light. Let it shine from shore to shore. Send the light. The blessed gospel light. Let it shine forevermore. On the second verse. We have heard the massive volumes all today. Send the light. Send the light. And the golden offering at the cross we lay. Send the light. Send the light. Send the light. The blessed gospel light. Let it shine from shore to shore. Send the light. The blessed gospel light. Let it shine forevermore. Let us pray that grace be everywhere around. Send the light. Send the light. And a Christ-like spirit everywhere be found. Send the light. Send the light. Send the light. The blessed gospel light. Let it shine from shore to shore. Send the light. The blessed gospel light. Let it shine forevermore. Amen. Let's all be seated. Let us listen to the joint choir. In Christ, we have a hope that does not fade, yesterday, today, and forever. He gives us blessed assurance, eternal promises, and a song that fills our hearts with peace. This is our story. This is our song. Jesus is ours. Let us listen to the joint choir as they sing Assurance Medley.
Amen. Praise the Lord. Thank you, joint choir. Once again, let us all stand. Let us sing Come On Home. Ready on the first verse, say, I won't hurry when the cross is ready on the course now. I'll not on the last verse. Jesus said He will prepare for us a mansion in the city where the streets are pure gold. And I believe it's almost finished. Together on the course now. Let's all be seated, please, and let us listen to the Baccarat Choir. A household that serves the Lord stands firm in faith and unity. Just as Joshua declared, as for me and my house, we will serve the Lord. May this commitment echo in our hearts today. Let us welcome the main choir as they sing, As for me and my house. As for me
Thank you very much, main choir of HBBC Bacara, the joint choir, and even the kids choir. And I hope and I pray that those messages of the song prepared our heart for the Word of God this morning. Amen? Handa na po pa tayo lahat? Alright, so let's prepare our heart, our Bible, notebook, and ballpen as we call on to our pulpit, the resident pastor of Hosanna Bible Baptist Church, Claveria Congregation, Pastor Dennis Calillo. Amen. Binabati ko po ang ating mahal na patriarch, Pastor John, and also to Ma'am Cora, and kastamit ka ni ti senior pastor tayo kakapsat, although awang kanya tayo tatang madajay kandon isuna kakapsat, kahit praise God, ti panangusar iti apo iti senior pastor tayo. So nga, ikararag tayo nga nasayaat, ken masapol kakapsat nga amin tayo ket agro. Dito'y HBBC Ministries kakabsat ket nakapimpintas dito'y panaggrow na. Amen? Iso nga tulungan tayo, tibagbagi tayo, dagiti kakabsat tayo, nung makita tayo nga isuda ket istagnan, tulungan tayo isuda nga agro kakabsat. Amen? Jay ko na ni Pastor Proby tatayan, nga dito'y nga bulan ket 5 nga Sundays, no? Maudi nga Sunday dito yan ti August. At prayerfully na lahat ng ating mga narinig na messages sa ating senior pastor sa Sunday and even prayer meeting, mga counseling, mentoring, sana simagapsap iti puso tayo. Tapnon itibiyag tayo ket lalo pa nga agro ken mausar iti trabaho iti apo. Amen. Okay, so wag na nating patagalin. Gusto kong tumayo lahat tayo at buksan natin ang ating mga Biblia sa 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. Imbag nga bigat tayo am amin kadagiti aming nga congregations kakabsat. Amen. 1 Corinthians chapter 15. We read 2 verses this morning, verse 57 and 58. Are you there? Amen. As iti ko na iti nasantuan nga surat, 1 Corinthians chapter 15, verse 57 to 58. The Bible says, "But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that our labor is not in vain in the Lord." Kaya't kuman nga pagpukusan tayo, DJ Kunana, always abounding in the work of the Lord. Amen? Kaya lahat tayo dapat lumago. Amen? Wala dapat maiwan na Kristiyano or member ng HBBC. Okay? Manalangin tayo. Lord, salamat po muli Panginoon sa pagkakataon na ito na kami po ay makapag-aral sa inyong mga salita. I pray that may you please use your servant, Lord. I pray nga si kaapo iti mangted ti kinasirib. Iti adipen mo, urepe apo Diyos kadagiti anak mo, am amin nga buybuya, agdengdengeg apo, kadaytoy nga serbisyo mi iti daytoy nga bigat. Sapay ka di apo ta, makibaet ka, makisao ka, iti puso ken ti panunot mi apo. Tapnon dagitoy nga adal, nga mabalin mi adalin iti daytoy nga bigat apo ket adda pagbanagan na iti biag mi. Forgive us our shortcoming, Lord, and destroy the power of the enemy. Because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Please be seated. Amen. Now the Bible says in verse number 57, gusto kong pansinin natin ang verse na ito. In verse 57, the Bible says, "But thanks be to God." Alam nyo, tinagpintas nga mangag iti apo kanya tayo every morning, di panagyaman ti apo.
Nagyaman kay met lang kani Apo Diyos. Baka met kasla kay manok nga timapuak man lang yan ti paggadaan tayon. Kat saan ko makakabsat niya? But thanks be to God, which giveth us the victory. Take note yung word na us, no? Which giveth us the victory. So ibig sabihin, hindi lamang po ang ating senior pastor or kaming mga lingkod ng Panginoon ang binigyan ng Diyos ng matagumpay na buhay at matagumpay na panagminister iti tattao, kundi lahat tayo. Amen ba? Lahat tayo. Uulitin ko, but thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. So salamat sa Panginoon sapagkat ang ating Panginoong Jesus ang nagbigay sa atin ng matagumpay na buhay. Kaya nararapat lamang na tayong mga tumanggap sa Panginoon ay dapat hindi mapag-iwanan. Nararapat lamang mga kapatid na lahat tayo ay kailangan umangat, lumago, maging matagumpay sa ating paglilingkod sa ating Diyos. So walang reason ngayon na hindi tayo maging matagumpay sa ating ginagawa para sa Diyos. Diba? Walang reason sapagkat sabi ng Bible, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Kaya alam nyo, ang pinakapunto dito, kailangan ang ating Panginoong Hesus ang siyang mag-direct, no? Siyang mag-lead sa ating buhay. Maliwanag ang sabi ng Bible in the book of Philippians chapter 4 verse number 13. Anong sabi ng Bible? I can do all things. I can do all things through Christ which is strengtheneth me. Alam nyo, kung bakit may mga believer, mga kapatid, na hindi lumalago sapagkat handamot ngamin nga itulok nga iti Apo, iso ti mangituray iti biyag. Amen? Kaya gusto kong maintindihan nyo ngayon na sabi ng Bible, but thanks be to God which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. So ngayon lahat tayo dapat lumago. Mag-mature sa ating pananampalataya at maging yung ating paglilingkod sa ating Diyos. Jay kung kunangarod iti senior pastor tayon kakabsan. Daytoy trabaho ti Apo iti HBBC. Nakapaspas-pas daytoy panagruna. Kat masapul nga rod, ngano napaspas ti panagruna kakabsat, amin tayo nga rod nga kamkameng. Members ti HBBC, masapol nga agro tayo amin. Amen. Alam nyo, ti mindset iti immature nga believer. Kasi ti mindset na. Ti mindset ti immature, unuhan na agro-gro nga believer kakabsat. Reklamador. Amen. Agreklamo at anangarod kakabsat ket ison ti mabati. Dagijay padam nga believer nakadadayon iti biyag dati spiritual. Ada involvement dan yan ti church. Sika, awan pay. So anyat sumrek jay panunot mo. O para kanya dala nga kung kuna mo na. Agrek-reklamo ka nataan nga rod kakabsat. Kat si kalaangan tinabati. So tatta maawatam dapat nga daytoy ayan mo, inikan na ka iti Apo, iti gundaway mo nga agbalin, nga nabalegi, ken agbalin nga victorious iti biyag mo iti Christian life. Dahil tatiket na nga sawan. In verse number 58, kung na ti Bible, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast. Amo yun apay nga naturod ni Apostle Paul, nga nang ibalikas daytoy kadagiti tattao, kadagiti believer, gaputa dayjay verse number 57. Anat ko na ulitin tayo, but thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Hangarod nga agalangan ni Apostle Paul kakabsat, nga mang-encourage, mang-challenge kadigiti tattao, nga mangibaga, nga agtultuloy da,
kan agbalin nga ag-abound ti biyag dati na espiritualan at inikkan na tayo gayam iti apo, iti nabalegi nga biyag. Amen? Di kad naturod tayo tatta nga mga ramid kadagijay kayat iti apo at inikkan na tayo nga roden kakabsat. Iti sao nga mangted kanya tayo ti panaka idoron iti panagserbi ti apo. Amen? Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast. Hindi dapat tayo, hantayo dapat nga magunay. Tayo dapat ay maging matatag sa ating paglilingkod sa Panginoon, sa ating commitment sa Panginoon. Sapagkat alam po ni Apostle Paul na marami pong pressure sa mundong ito. Di po ba? Maraming pressure, maraming mga bagay na pwedeng humadlang sa ating buhay, sa ating paglilingkod sa Panginoon. Kaya sabi ni Paul, my beloved brethren, maging matatag kayo. Huwag makilos, no? Always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that our labor is not in vain in the Lord. Amen ba? So ngayon, kailangan lahat tayo ay mag-abound sa gawain ng Panginoon. Amen? Wala dapat believer na stagnant. Amen? So nga ibagaman kaya takab-abay mo, sabihin mo sa katabi mo, lumago ka, kapatid. Amen? Uulitin ko ang verse 58. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that our labor is not in vain in the Lord. Praise God. Hindi po sayang ang ating paglilingkod sa Diyos. Hindi po sayang yung pagpunta nyo dito. Hindi po sayang mga kapatid. Hindi po sayang yung pagpunta nyo ng prayer meeting. Hindi po sayang yung pagbisita nyo sa mga believer. Hindi po sayang mga kapatid sa mga fellowship na ginagawa natin. Hindi po sayang yung mga discipleship natin. Hindi po sayang yung mga Bible studies natin. Hindi po sayang mga kapatid yung pagtuturo natin sa mga bata. Hindi po sayang yan. Sabi ng Bible, our labor in the Lord is not in vain. Amen? Kung sa mga unbeliever, sayang ito. Pero sa atin, hindi po sayang. Ito po ay investment sa atin sa langit. Amen? Kaya ngayon, tayong mga members sa HBBC, kailangan makisuporta tayo ititrabaho ti Apo, ken tumulong tayo ititrabaho iti Apo. At naglawag ti kunana ti Biblia, ag-abound tayo ititrabaho ti Apo, ken kunana pa iti Biblia, aramidan tayo iti Apo, ket saan nga sayang. Amen? Kung ang iniisip nyo ay sayang yung pagpunta nyo sa church, hindi po. Amen? Natutuwa po ang Diyos na kayo'y makita ng Panginoon dito sa kanyang bahay. Amen? Now, ang pag-uusapan natin ngayon is increase your level of service. Increase your level of service. Amen? Alam nyo, sa tagal mo ng Kristiyano, no? Maybe 5 years, 10 years, 20 years ka ng believer or member, hindi ka pa nag-level up. May problema ka sa sarili mo. Amen? Hindi mo dapat sisihin ang Panginoon. Hindi mo dapat sisihin, mga kapatid, ang pastor. Hindi mo dapat sisihin, mga kapatid, ang Biblia. Every time you come to church, nakakarinig tayo ng encouragement. Nakakarinig tayo ng rebuke. Nakakarinig tayo, mga kapatid, kung papaano tayo magamit ng Panginoon. So hindi po nagkulang ang salita ng Diyos. Hindi po nagkulang ang pastor. Amen ba? Kaya naman sana mag-level up naman tayo.
Marami pang tao na naghihintay sa ating Panginoong Hesus. Sino ang pwedeng magpahayag sa kanila? Ang unbeliever ba? Hindi, tayo. Ang dami pang tao na pwede nating abutin sa pamamagitan ng pagpapahayag natin ng gospel ng ating Panginoon. Amen? Kaya naman, mag-increase naman yung level ng ating paglilingkod sa Diyos. Amen ba? Now, service. I-define natin yung service. The act of giving one's time. Amen? Ang ibig sabihin ay paglalaan ng oras sa gawain ng Diyos. At alam nyo, ang paglaan mo ng oras sa paglilingkod sa Panginoon ay yan yung tunay na anyo ng paglilingkod sa Diyos. Yan ang tunay na anyo. Bakit? Naglaan ka ng oras mo para sa Panginoon eh. Hindi ba? At dapat maintindihan natin na ang Panginoon, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, deserve niya ang pinaka-best. So maglaan naman tayo ng oras natin para sa ating Diyos. Amen? At sana naman tayong mga members, Sunday is for the Lord. At wala sanang members, mga kapatid, na mag-absent ng Sunday. At tandaan nyo, may mga serbisyo pa tayo sa Ilocos, sa Batak, sa Cagayan, sa Sanchez. Sunday pa rin yan. Ang afternoon, Sunday pa rin yan. Hindi lang Sunday yung morning. Amen? Kailangan tayo ng Panginoon at kailangan maglaan tayo ng oras para sa Diyos. Alam nyo, kung naglaan tayo ng oras para sa Diyos, mga kapatid, pinapakita mo na mahalaga ang Diyos sa buhay mo. Amen? The act of giving one's time, effort, pagsisikap, magsikap naman tayo. Nag-require kakabsat dagiti bus tayo. Ure i-absentam ka absat, ure masaksakit ka, mapan ka. Apay nga ni Apo Diyos, apay ti pa nagserbi, awan. Amen? Effort, mag-effort naman tayo. Napakaganda ang ginagawa ng Panginoon sa atin. Pinagpapala tayo ng Panginoon samantalang pagdating sa paglilingkod natin na nire-require tayo ng Panginoon, mga kapatid, hindi man lang tayo mag-effort, hindi man lang tayo maglaan ng ating oras para sa Diyos. Amen? Kung hindi tayo makapaglaan ng ating oras sa Panginoon, alam mo ang magkukonsume ng oras mo, sanlibutan. Amen? Kaya ka nga namin na pinapapunta sa church, magkaroon ka ng involvement sa ministry, kasi pinuputol namin, mga kapatid. DJ nakaigalutam yan tilubong. Amen ba? Sapagkat gusto ng Panginoon na yung niligtas niyang buhay mo ay magamit man lang niya. Increase in service, not being satisfied with the minimum. Oh, members, hindi lamang tayo kontento sa pag-a-attend ng church lang. Amen ba? Members, hantayo lang ang makontento. Iti pa nag-attend tayo ti church, iti kada Sunday lang. Umay ka prayer meeting ha, kakabsat. Amen? Not being satisfied with the minimum, but growing in commitment. Amen? Growing in commitment. O tata, mangmag mo dahiti sa uti apo, anya ti ibagbaga iti apo ken ka, nga mabalin mo nga aramiden. Anya desisyon mo ti biag. Amen? But growing in commitment, faithfulness, and sacrifice for the glory of God. Tayo, nakakapag-sacrifice tayo pagdating sa sanlibutan. Pero pagdating sa Diyos, na Kanya pong binigay ang Kanyang buhay para sa atin, hindi man lang tayo makapag-sacrifice. Diba? Nakakaya naman sa Panginoon, di ba? Kasi binigay niya ang Kanyang buhay para sa atin.
Binigyan tayo ng pagpapala ng Panginoon. Ang daming binigay ng Panginoon sa atin. So many Christians are saved but stagnant. Content with just attending church or doing least possible for God. Nakontento na lang sa pag-attend ng church. Amen? But the Bible calls us to grow. Praise God, meron tayong salita ng Diyos. Amen? Binabasa natin ang salita ng Diyos. Laging naihahayag ang salita ng Diyos sa atin. Amen? At sinasabi ng Bible na tayo dapat ay lumago, lumalim sa ating paglilingkod sa Panginoon at mag-increase yung level ng ating paglilingkod. Amen? So increase your level of service. Amen? Number one, the mandate of service. The mandate of service. Now in the book of John chapter 12 verse number 26, the Bible says, if any man serve me, if any man serve me, let him follow me. And where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, him will my Father honor. Paunayin kakabsat ni, data pa lang a verse, mapnagkan, no amom ti kay papanan na eta. Ulitin kakabsat, if any man serve me, let him follow me. And where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, him will my Father honor. Madaydayaw iti apo kakabsat, no datayo nga insalakan na ket agserbi tayo kenkwana. Amen? Iso nga datayo nga insalakan iti apo kakabsat, dapat datayo iti pakakitaan, ti faithfulness, ken commitment nga agserbi ken ni Apo Diyos. Deta dapat ti makita tayo. Hindi dapat tayo yung mga linigtas ng Panginoon na magiging stumbling block sa mga new believer or mga unsaved. Dapat tayo mga kapatid, yung sila po pag nakita nila tayo, na-encourage silang maglingkod sa Panginoon. Hindi nahahadlangan yung kanilang desire na maglingkod sa ating Diyos. Amen? If any man serve me, him will my Father honor. Service is commanded. Ang paglilingkod ay utos ito ng Diyos. Not optional for a believer. Amen? No daduma, pili-pili ka. Adada option mo ti biyag. Ana nga ta, mapanlak nga ta. Di ba? Ano kaya, maglilingkod kaya ako? Pupunta kaya ako sa church? Sunday na Sunday ngayon. May mga option ka pa. Pag Sunday, wala ka nang pwedeng pagpilian. Amen ba? Dapat stick na sa ating isipan mga kapatid na ang Sunday is for the Lord. Amen? Not optional. Service is commanded. Kahit sa mga prayer meeting natin, kahit sa mga Bible study natin, kahit sa mga discipleship natin. Amen? Kailangan makita ang ating tunay na paglilingkod sa ating tunay na Diyos. Service is commanded. Amen? Ang school nyo nga, pag nag-utos mga kapatid, talagang ginagawa nyo. Diba? Ang sanlibutan nga, pag siya nag-utos sa inyo, ang boss nyo, ginagawa nyo. Kahit may sakit ka, kahit puyat ka, kahit may mga pagsubok sa buhay mo, nagagawa mo. Pero pagdating sa Panginoon, bakit kaya ganon? Amen? Dapat naman mga kapatid, no? Lakihan naman natin ang ating pagtingin sa ating Diyos.
Nagbabangamin iti panagkita tayo kini Apo Diyos na duma. Nangat nga to dagiti banba nagtilobong. Taasan mo naman. Amen. At dapat lang na mataas ang pagtingin mo sa Diyos sapagkat siya'y Diyos eh. Amen. Service is commanded. Kaya pagdating sa paglilingkod, pag ang Panginoon ang nag-require sa atin, yes Lord. Dapat ganon. Amen. Mamaya, may mga service tayo ng afternoon. Yes, Lord. Dapat ganon. Amen. Pag Martes, may mga Bible study na tayo. Yes, Lord. Pupunta ako. Gagawin ko. Dapat ganon tayo. Amen. Service is commanded. Letter B, service is Christ-centered. Service is Christ-centered. We serve Him, not men. Amen? Oh, sino kanyayo pa ilang dito ikakabsat nga no awan di kadwamon, di ka umay at churchan. Amen? Nga no awan dagitay kadwam idin, di ka agserbi ti apon. Sorsorwen tayo kakabsat. Nga sarili nga desisyon tayo, dayjay pa nagserbi tayo ti Apo. Haan nga ti mangililid, deta pusom, desisyon mo kakabsat, base ka dagijay makitkita mga tattao, dagijay faithful nga tao, ala, haan nga wrong dayjay, nasaya at kakabsat, ngam haan nga dapat isot pagibasaram, ti conviction mo, iti pa nagserbi mo iti Apo. Service is Christ-centered. Amen? Dapat ang Panginoon, gagawin ko ito sapagkat mahal ko ang Panginoon. Gagawin ko ito sapagkat ito ay karapat dapat sa Diyos. Amen ba? Ganun dapat. Christ-centered. Service is continual. Not seasonal. Maraming mga Kristiyanong ganito. Di po ba? O tulad ngayon, pag hindi umulan, nasa church. Pag umulan, wala sa church. Amen? Kahit nga may bagyo, nakakapunta ka ng school eh. Di ba? Kahit nga bagyo mga kapatid, nakakapunta ka sa market eh. Sapagkat may pangangailangan ka doon sa market. Tama ba? Eh sa church, mas lalong may kangailangan ka sa church. Mas lalong may kailangan ka sa Diyos. Amen? Hindi dapat seasonal. Pag may blessing, mga kapatid, nakakapaglingkod ka. Pero pag may mga pagsubok, maraming problema, mga kapatid, wala ka sa church. Hindi ka nakakapaglingkod. Tandaan mo, hindi nagbabago ang Diyos. Ikaw lang ang nagbabago. Binabago ka, mga kapatid, ng mga bagay sa sanlibutan na ito. Hindi mo kasi tinitignan ang Diyos. Dapat tignan mo ang Diyos, mga kapatid. Amen? Kaya nga sinabi ni Apostle Paul, I can do all things through Christ which strengtheneth me. But thanks be to God which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Kaya maging matatag tayo. Hindi dapat yung mga problema, hindi dapat yung mga bagay-bagay sa sanlibutan na ito ang pwedeng humadlang sa ating commitment sa Panginoon. Amen? Don't serve just when it's convenient. Serve because it's commanded. Amen? Gayahin natin yung sinabi ni Joshua. Anong sinabi ni Joshua? Joshua chapter 24 verse number 15. Ito ang kanyang sinabi. And if it seem evil unto you to serve the Lord. Amen? Ganyan ba ang tingin mo? Choose you this day. No ti pa nagarup mo kaabsat ket maditi agserbi, dakas ti agserbi ti Apo, agpili ka. Nagpintas nga tat agserbi ti Apo. Di ngamin, kuna nang orje binasa tayo, our labor in the Lord is not in vain. So ibig sabihin, hindi sayang, napakaganda po yan. Amen? Choose you this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served,
that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land ye dwell. But as for me, tatay, mga kapwa kong tatay, amen, just as for me and my house, we will serve the Lord. Amen. Nasaan ang ating mga anak, mga tatay? Kung malayo man sila sa inyo, nasa abroad man sila, o nasa Manila man sila, mga kapatid, meron naman tayong online. Amen. Sikapin natin na sila din ay makapaglingkod sa Panginoon. Amen. China-challenge ko kayong mga tatay, no? But as for me and my house, we will serve the Lord. Amen? Amen ba mga tatay? Dapat yan, challenge sa atin yan eh. Oo. Dapat yung ating mga anak, kailangan naglilingkod yan sa Panginoon. Kailangan yung ating asawa ay nandyan din sa ministry. Amen? Hindi natin hayaan na sila po, mga kapatid. Nandito tayong mga tatay sa church, yung ating asawa nasa bahay. Ang ating mga anak nasa bahay, nasa trabaho. Amen? Sabihin natin sa kanila, but as for me and my house, we will serve the Lord. Amen? Hindi aangat ang ating paglilingkod sa Panginoon, mga kapatid. Magiging stagnant pa rin tayo pag hindi natin in-apply ang mga prinsipyo na ating natututunan sa church. Oo. Ang gaganda ng mga preaching, mga kapatid. Pero pag hindi natin in-apply yan sa ating sarili, ganon pa rin ang ating buhay. Amen? So the mandate of service. Service is commanded. Amen? Hanlangain bilin ni pastor. Hanlangain bilin Jekator. Amen? Inbilin iti Diyos. Amen? Ikaw ang mananagot pag hindi ka naglingkod sa Diyos. Hello? Kasi kami, accountable kami sa Panginoon sa inyo eh. Di ba? Kaya namin kayo pinapakain ng salita ng Panginoon, nililid ang iyong buhay para naman maging maayos ang inyong buhay sa Panginoon. Service is commanded. Service is Christ-centered. Service is continual. Amen? Amen, members? Ano nga ito nakabarbarot pa nagbiag mo tati spiritual. Tuno, next week, awan kan tumanon. Number 2. Number 2, kakabsat. The measure of service. Measure. Ang sukatan ng ating paglilingkod sa Diyos. Yung una is yung mandate ng utos ng Panginoon sa paglilingkod. Pangalawa is the measure of service. Okay? In Mark chapter 12, verse number 30, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart. Amen? With all thine heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. Isa-isahin natin, mga kapatid. Thou shalt love the Lord thy God with all thine heart. Lagi ko pong sinasabi, no, na pwede kang mabuhay kahit wala ka ng paa. Pwede kang mabuhay. Pwede kang mabuhay kahit wala kang kamay. Pero hindi ka pwedeng mabuhay kung wala kang puso. Kaya alam nyo, ang nire-require ng Panginoon sa atin is our heart. The Bible says our heart is deceitful. Mga lilaw ti puso. Amen? Mangsansil mo ti puso. So ngayang people, handapat nga masansil mo ta puso yo. Amen?
Thou shalt love the Lord thy God with all thine heart. Amen ba? Tanong, baka naman, yes, naka-surrender yung puso mo, pero kalahati. Yung kalahati sa Panginoon, yung kalahati sa sanlibutan. Pwede ba yon? Ha? Mabaling ka kad mo tagbiag na may sa pusom. Ha? Isungad nga kunana ti Bible, with all thine heart. Si bubukal nga puso. Amen? Nasaan ang puso mo, kapatid? Kaya nga sabi ng Bible in the book of Proverbs, amen? Diyan ko na ti book of Proverbs, nga ti puso tayo, isurrender tayo kay ni Apo Diyos. Amen? Give me thine heart, sabi ng Bible. Give me thine heart. And let thine eyes observe my ways. Nakasurrender na ba ang ating mga puso? Kaya ang hirap mong i-involve sa gawain ng Panginoon. Minsan pinipilit ka na namin, mga kapatid, wala pa rin. Kasi yung puso mo hindi sa Panginoon kundi sa sanlibutan. Kaya putulin mo na, mga kapatid, kung saan naitali ang puso mo. Amen? And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul. Amen? And with all thy mind. Marahil nandito ka pero yung isip mo nasa bahay nyo. Marahil nandito ka, mga kapatid, pero yung isip mo, mga kapatid, ang tumatakbo sa isip mo, yung mga problema. Kaya tuloy, uuwi ka na empty pa rin. Amen? Dapat, mga kapatid, nakasurrender ang ating isip. With all thy mind and with all thy strength. Hello? Oh, tignan nyo yung katabi nyo. Inaantok na. Amen? Pagdating sa sanlibutan, napaka-aktibo mo, kapatid. Amen? Pagdating sa church, wala, nanlulupay-pay ka. Amen? Kulang na lang ang higaan sa iyo para matulog ka. Amen? With all thy strength. Dapat aktibo tayo kung mga agdengag kakabsat. Di nga amen? Hello? Nakakaktibo tayo kakabsat no pleasure, paspasyar, ngam no may panggap ti pa nagserbi ti Apo, awan, makaturturog ka, inaantok ka. Dapat ginaganahan ka. Di po ba? Sapagkat alam nyo, itong mga preaching natin, mga kapatid, isot agserbi nga gasolinam. Amen ba? Agserbi nga gasolinam dagito itapnon, tumaray kan tumanan ti biyag iti daytoy nga lawas. Imay ka nagpagasolina. Kasanungar nga makataray kan tumanan kakabsat, nakadado nga panubok manen ton lawas na. Kasanungar nga makataray ka makayanam. No, adda kadtoy kakabsat, aglalanay ka, makaturturog ka. Amen? Oh. Serve with your heart. Amen? Serve with your heart with sincerity and love. Alam nyo, pagdating sa paglilingkod, tandaan nyo, pagdating sa paglilingkod, puso ang kailangan. Puso. Amen? Makikita mo ang taong naglilingkod na naaayon sa kanyang puso doon sa kanyang deta auram, deta langam. Di ngamin, sapagkat pag tinignan mo yung word na heart, meron kang nakikitang word doon na art. Kidam tayo ubing, example, yung bata. No, binaon mo tayo ubing kakabsat. Ket madit puso na. O, napangkumanag, kinaw. Agdabog-dabog. Hindi yun galing sa puso. Kasi jay lang na, jay plaster na kakabsat. Ganyan din ang paglilingkod sa Panginoon. Dapat masaya tayo. Dapat aktibo tayo. Amen? Hindi yung nasa church ka, ang lungkot mo.
Amen? Dapat masaya ka. Serve with your heart, with sincerity and love. Amen ba? Oh. Letter B, serve with your hands. Be active and diligent in the ministry. Ang tatanungin mo sa sarili mo, Panginoon, ano kaya ang pwede kong maiambag sa gawain ng Panginoon? Oh. Amen? No mo kaya tag soul winning, umay kagdalos. Amen ba? Punta ka, maglinis ka. Be diligent and active in the ministry. Amen ba? Dapat ganun lahat tayo para lahat tayo ay sabay-sabay sa pag-angat natin sa ating paglilingkod sa Diyos. Yung wala bang maiiwan. Amen? Napakaganda. Pag sinabi ng ating senior pastor or mga pastors natin, intay soul winning, amin tayo mapan. Intay je batak, amin tayo mapan. Amen? Ure dagiti taga Australia, mapan je batak. Amen? Oh. Intay amin je Sanchez, may kay amin. Paunayin kakabsat. Nakamaymayat, may isang bungguyan. Kas jay dapat, nga day tayo, awan na dot obrak tata nga malam. Magasam. Amen. Isudalatan, siyak adot obrak. Haana kakabsat amin tayo nga road. Amen. Serve with your head. Use wisdom, planning and gifts for God's work. So are you giving your best or just leftovers of your time and energy to God? Binibigay mo ba ang best mo sa Panginoon? Or yung mga sobrang oras mo lang, sobrang lakas mo lang ang binibigay mo sa Diyos? Amen? Nung ibinigay ang Diyos ng kanyang bugtong na anak, kumpleto yan. Amen ba? Ngayon niligtas ka na ng Panginoon, binigyan ka ng buhay na walang hanggan. At ngayon, ang gusto ng Panginoon ay makapaglingkod ka sa Kanya. Yung mga sobrang oras mo lang binibigay mo sa Diyos. Amen? Ang tunay na kahalagahan ng pagbibigay ay nasa puso at hindi sa halaga. Amen? Mas mahalaga ang sakripisyo kaysa sobra. Kaya mag-sacrifice naman tayo. Amen? Number 3, the motivation of service. The motivation. Ano ba ang motive mo pag ikaw ay naglilingkod sa Panginoon? Nakikita mo ba na, may crush ka? Yun ba ang motivation mo? Hello? Or yung motivation mo ay blinebless ka ng Panginoon? O maganda yan. Pero paano na kung walang blessing? Ikaw pa kaya ay naglilingkod sa Panginoon or wala na? Dapat ang motivation natin, mga kapatid, ang Diyos. Amen? Colossians chapter 3 verse number 23, whatsoever ye do, whatsoever. Amen? Whatsoever ye do. Yung ginagawa natin sa ministry, ginagawa nyo sa bahay nyo, ginagawa nyo sa trabaho nyo, whatsoever ye do it heartily as to the Lord and not unto men. What is our motivation? Love for Christ. Amen? Gapo tayo ayatom iti Apo. Ay ayatom ba ni Apo Diyos? Kasla detay kwa, detay baro nga agay-ayat. Wala hanos to? Ore kasanot kinadayo na. Mapan na danunan apay, ay ayatin na eh. Mangitugot pa ito bleron. Di ba? Mangitugot pa iti, mangpabalot pa iti flower. Bakit? Mahal niya yung tao yun. Di ba? Mahal niya ang taong yun. Kaya ginagawa niya sapagkat mahal niya. Tayo, mas lalo nating gawin yan sapagkat minahal tayo ng Diyos at mahal din natin ang Diyos.
Yan yung pinaka greatest reason kung bakit tayo ay naglilingkod sa Diyos. Gapo kay ni Apo tayong Yesu Kristo. Love for Christ. Pangalawa, our labor is not in vain. Amen? Yung mga bagay na ginagawa natin sa sanlibutan na ito, mga kapatid, wala eh. Samantalang yung ginagawa natin sa Panginoon, hindi po sayang eh. Yung ginagawa mo ngayon para sa Panginoon, hindi yan sayang. Una, hindi sayang sa Panginoon sapagkat nag-i-invest ka sa Panginoon. Pangalawa, hindi sayang yung ginagawa mo, fathers, parents, sapagkat yung anak mo nakikita nila yung ginagawa mo. Kung ikaw naman ay estudyante, hindi sayang yung ginagawa mo sapagkat may mga kapwa kang estudyante na nakakakita sa inyo. Sa trabaho mo, hindi sayang. Amen? God rewards faithful service. Our labor is not in vain in the Lord. Letter C, lives are impacted. Oh. Amen? Jay biyag tayo, adot ti mabenepisyaran nga tao. Di amen? Jay katrabahuam, no makita da nga faithful ka, kunadakin ka, anong nakain mo, Brad? Bakit ganyan ka na? May Bible ka na. Di ba? Pag ikaw naman ay estudyante, bakit ganyan na ka na? Dati, naglaing kang agsaut dakas ngam tata, praise the Lord, tibagbagamon. Mabalin ba sumuro ti je papapanam? Agasam deta kakabsat. Amen? DJ biyag mo, kitkitan ti tattao, at the impact na je biyag mo, kadagiti tattao, agasam pay deta. Hamo nga magatadan data kakabsat. Service blesses and brings souls to Christ. Amen? Paul, despite imprisonment and hardship, said, I press toward the mark. Gasin nyo ni Apostol Pablo, nakadado nga napasaran na tibiyag. Ngamanat ko na, I press toward the mark. Dapat ganon ang ating isip. Amen? Number four, the maturity in service. The maturity. Hebrews chapter 5 verse number 14. But strong meat belongeth to them that are full of age. Even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Kaya mga kapatid, mag-mature tayo. Amen? Sapay kuma, tangkan tulangan, agbaling nga church attender. Umay kanto pa ijay Sanchezan. Umay kanto pa ijay Batakan. Amen? Ibagam to pa yun. Brother, umay nakmamot sumurot ti discipleship. Ibagam to pa iti kasyayan. Sister, umay nakmamot sumurot. Kat makitkitak nag ijay picture yun, nakamay-mayat. Umay nakmamot sumurot. Kasjay kanto kuman kakabsat. Amen? Amo yun no kasjay tayo, maragsakan ni Apo Diyos. Kat no naragsakan ni Apo Diyos, maragsakan kami mat nga adipen iti Apo. Hangka kadimat nga maragsakan no umangat ka ti spiritual. Di amen? Kaslamat no umangat ka tinain materyalan, permit ragragsak mo, di amen? Han kadimat nga nakaragragsak ka, no si kakot umangat mat iti panagserbim ti Apo. Sino tao nga naliday? Ay, ma-involve nakmanan. Sino tao nga naliday nga kasta kabsat? Awana na. At dateleleng na day jay nukwan. Di amin. Naragsak no ma-involve no agroiso na. Han nga naliday. So maturity in service. Grow from little to greater service. Amen? O idi pa lang, nang rugrugi ka ti panagdalos. Tatta, adda ka mo nga ag-disciple. Amen? O, tatta, ti pa lang, idi pa lang, tinangrugyam idi. O, deta, agdalos. Tatta, adda ka mo nga main-involve ti discipleship. Amen? Idi, para ibunong ko ti drugs,
tatag solsolwining kan. Amen? Idi para kuha ka lang, para sibog timula. Tatag kakabsat. Discipler kan. Pauna yan. Hangka di nga nagragsak. Amen? Grow from little to greater service. Aging nga umangat, biyag tayo. Amen? Letter B, grow in sacrifice. Amen? Willing to give time. Willing kayo lang? Willing ba kayo na maglaan naman kayo ng oras para sa Diyos? Ano gusto nyo ba? Dapat lang. Amen? Oh, sasabihin mo, give 1 hour every week. Maglaan ka ng oras. Naisupailat kayam, 1 hour every week. Nga makamit iti tao. Inka magna, di ba? Inka Boulevard, inka J Market. Oh. Naisupailat kayam. Aging nga, para dating nga oras ko, para aminan ko ni Apo Diyos, aging nga ako lang. Di ba? Nagmayat? Amen? Grow from little to greater service. Grow in sacrifice. Amen? Kasano nga grow tayo kakabsat? No adda ka matlat tayo ta comfort zone mo. Amen? Kastamlatan. Para aten kalat tigimong. Amen? Oh, umalis ka mata. Sorsoruam mat kakabsat. Sorsoruam mat ti. No tata, para aten ka lang. Damdama, umay kanto mo J. Sanchezan. Kanto mo J. Batakan. Amen? Kasjay. Aging ka nga na sorsorom. Day J. Iomay mo Sanchez. Iomay mo J. Batak. O nayon naman. Amen? Kanto sumort disciplean. Kanto sumort Bible study. Day Jai. Yan ang maganda. Grow in sacrifice. Amen? Willing to give time. Amen? Comfort and resources. Letter C, grow in steadfastness. Serve even when pressured. Amen? Sino po sa inyo ang walang problema? Ha? Lahat naman siguro tayo may problema, di ba? Na kahit may mga problema tayo, mga kapatid, nandyan pa rin tayo na nakikita ng Panginoon na tapat na naglilingkod sa Kanya. Amen? Oh. So grow in steadfastness. Hantayo nga itulok. Nga dagitoy problema ti biyag. Pagkasapulan ti biyag. Pressure ti lobong kakabsat. Iso ti manggunay. Kadayjay commitment tayo kini Apo Diyos. Amen? Serve even when pressured, tested, or unnoticed. Urehan na ka nga makitkita ni pastor. Amen? Urehan na ka makitkita ti padam nga believer. Laglagi pam. Ni Apo Diyos kitkitain na ka. Amen? So don't remain a spiritual baby. Increase your level of service as you increase in faith. Amen? One. So nga dapat kakabsat. Daytoy take ko na ni Pastor Proby tatay. Halos 2 nga bulan nga inad-adal tayo ti maturity. Amen? Naitaraon ken ka, naipakan ken ka, dagitang sa uti Apo. Masapal meten nga makita met iti biyag tayo. Ti effect na dagijay sa uti Apo. Amen? So again, increase your level of service. Amen? Umangat kamet kapsat. Umangat kamet. Tapnon itigas ta, datay amin sang kamaysa. Nga DJ pa nagserbi tayo ti Apo, kat nakapimpintas ken nakasaysayaan. Amen? Kat sapay, I hope and I pray, nga daytoy nga lesson kakabsat iti daytoy nga bigat. Mangtulong kanya tayo, nga mangkita, mangpanunot. Noan niya dapay dagiti areas iti biyag tayo, nga masapol nga agro. Amen?
Mabalin church attendance, giving, soul winning, amen? Involvement ti church, asjay. Sugat no makitam dagita, ikararag mo ti Apo, Lord, tulungan nak nga mga ramid. Tapnon adadapay nga tibiyag ko, kagamit-gamit, iti kaubasam. Amen? Amen. So thank you kakabsat, agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos. Anyan nga yaman may manen Apo, kada ito'y panangted mo kanyami, kada ito'y nakapinpintas nga mensahe, Apo. Kat makita mi manen, Apo Diyos, kada iti kakulangan, iti spiritual nga biyag mi. At nakita po namin, Panginoon, dalangin po namin, Panginoon, na tulungan niyo po kami, na lalo pang umangat ang aming paglilingkod po sa inyo. Panginoon, gusto po namin maging blessing sa aming pastor. Sa mga kapwa po naming mga members, na hindi po dapat kami ay maging stumbling block sa kanilang growth. Kundi kami po ay makapag-encourage sa kanila na lalo pang umangat ang aming paglilingkod po sa inyo. Lord, tulungan niyo po kami na itong mensahe na ito ay mai-apply po namin sa aming buhay. Salamat, Panginoon, sa buhay ng aming senior pastor. I pray, Lord, na kayo po ang patuloy na gumamit sa kanyang buhay, na maging blessing sa lahat ng mga pinupuntahan niyang mga churches, Panginoon, mga pastors. I pray, Lord, iti protection kanya na. Wisdom kanya na, Apo. So bless the whole HBBC, Lord, na lahat po kami, Panginoon, ay lumago sa aming paglilingkod po sa inyo. Because all these things we ask in Jesus' precious name. Amen. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po, Pastor Dennis, sa mensahe na ipinaabot ng Panginoon sa bawat isa ho sa amin sa pamamagitan po ninyo. And praise God, that's really true. Alright, kinakailangan po magkaroon tayo ng desire to increase the level of our Christian service. So nakita po natin yung mandato. Ang paglilingkod ay hindi lamang po pwedeng gawin ng mga politiko. Alright? Ang paglilingkod ay, I believe, nararapat na ito po'y gampanin ng isang anak ng Diyos. May takot at may pag-ibig sa Panginoon. Dahil pag may takot at pagmamahal ka sa Panginoon, walang mahirap. At iniisip mo kung ano pa yung mga bagay na pwede kang makapaglingkod sa Panginoon. Measure, don't limit your service to God. Amen? Don't limit. Okay? Motivation, well, sometimes, pag na-discourage ka, nakita mong wala nang gumagawa, huwag tayong ma-discourage. Okay? Maglingkod tayo at gampanin po natin kung anuman yung mga bagay na naipagkaloob sa atin. You know what? Every time that we were given a responsibility, a ministry, wherein we could serve God, ang nangyayari po dyan ay unti-unti doon po natin nakikita yung maturity po natin. If we have that what we call sense of responsibility. Find ways, okay, kung saan po tayo pwedeng makapaglingkod sa Panginoon. Tayong mga coordinators, alright, ano yung sabi ng pastor po natin sa atin? We have to help the new believers to grow and at the same time to mature and to be involved and find them something wherein they could be a servant or they could serve the Lord through the local church. Mali, maraming salamat po, Pastor Dennis, sa mensahe po na ipinadaan sa iyo ng Panginoon. Amen. Tayo po'y lahat ay tumayo at tumawit po tayo.
Amen. Thank you, Pastor Ver. Thank you, Pastor Dennis. Let us sing that song, It's Not in Vain. Amen. Praise the Lord. All our efforts and services will not be in vain. Amen. On the first now, we have labored in God has seen our faithful service. Amen. Praise the Lord. So it's not in vain. Hindi po sayang yung ating paglilingkod sa Diyos. Amen. So just to remind us, mga kapatid, first Sunday na next week, no? Amen. Sinabi ng ating pastor na kailangan yung ating attire ay barong. Oh, at Filipiniana. Hello. Amen. Oo. And then huwag nating kakalimutan yung ating service sa Batak. Amen. Na kayong kakabsat, Mapanjay Batak. Tapos yung ating service mamayang hapon sa Sanchez. Amen. And then huwag din nating kakalimutan yung panalangin natin kay Pastor Proby, yung kanilang no? At yung anniversary ng Candon Bible Baptist Church, no? Praise God, no? Sana makita tayo iti bunga DJ panag-preach ni Pastor. Amen? So nga ipag-pray tayo, tapnon dagijay nga dumngag ti sao ti Apo ket adda banagan na iti biagda. Okay? So kararag tayo kakabsat.
Managayat ken managparabor nga Dios, itultuloy mi Apo iti agdaydayaw ken ka babaen iti panagkararag. Ket Apo, anyan nga ragsak na Apo nga makangeg kami kadigiti saom. Pudno launay Apo Dios nga dagiti saom. Ket isuda iti mangiturong, mangpabileg iti biyagmi, mangpaprogreso iti biyagmi Apo. Ket Apo, naibati dayti nga saom iti puso dagiti anak mo, ken orepe iti pampanunot da Apo. Sapay ka di Apo Dios, ta hanlang nga dayti maibati no diket maaramid kumaapo. Takas ko namon Apo, napintas ti agdengeg, ngem napimpintas nga amang, no maaramid dagiti nangiganmi. Ket Lord, tulungam ti sagtumonggal may sa kanyami Apo. Kang runaan Apo iti si bubukol nga HBBC. Thank you Apo Dios ti leadership iti senior pastor mi. Thank you ti wisdom nga ipapaay mo ken kuana. Ket tulungan na kami met Apo. Nga da kami nga members ket amumi Apo nga kitaen DJ vision iti senior pastor mi Apo. Tulungan na kami Apo nga agbaling nga supportive. Baling nga prayerful. Ken kang runahan Apo, tumulong kami Apo Dios iti trabahom. So gyaman kami Apo, balunen mi dagiti nga saom iti daytoy manen nga lawas, nga nyaman nga panubok nga sumangbay Apo, han kami dapat nga agsanod, no diket agtultuloy kami ken ka. Gaputa dagitoy saom isudat nang pabileg kanyami. Agyaman kami Apo, itamin dagitoy dawaten mi tinagan ni puming Jesus. Amen.